Hi, everybody. How are you, everyone? Tingnan natin. Maghugas lang ng plato. Try natin. Hindi ko alam kung paano ba. Hello, Miss Rachel. Hello. Hindi. Hmm. Hindi pwede. Hello, hello, hello. Masa na kayo, mga dear? Hugas mo na ako plato. Pasok lang. Pasok. Pleasure. Hello, happy Sunday. Happy Saturday night sa amin. Mhm. Hindi ko alam kung paano ay.